Hello mga kabayan, kumusta kayong lahat? Sana mabuti kayong kalagayan ngayon. Ito yung gagawin natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano natin ikabit yung drawer lock. Ito yung drawer lock natin. Ipapakita natin kung paano step by step kung paano gagawin to, paano ikabit. Yan lang naman ang gagawin natin ngayon mga kabayan, kasi yung iba hindi pa nakakaalam nito. Pabor to sa iba na hindi nakakaalam. Yung mga nakakaalam naman, mag-comment na lang kayo kung ano yung kulang natin. Pakitulungan nyo na lang kami. Maraming salamat sa panonood. Samahan nyo lang ako kung paano natin ikakabit. Drawer lock natin ang gamitin, ito yan. Bali, maliit siya kumpara sa mga ordinary na mga drawer lock. Sa mga ordinary mga drawer lock, ganito yung gagamitin natin ng drill bit. Malaki siya. Pero sa ngayon ang gagamitin natin, ito lang. Itong drill bit na to. Kasi ganito yung match niya ng butas. Kaya bubutasan natin to. Tapos may ano tayo, may guide tayo. Ganito yan. Ito na yung gagamitin natin na drill bit pang butas dito. Meron tayong ganito kalaki pero para sa concealed hinges to. Meron din tayo para sa sa iba-ibang mga drill bit. Ito lang yung gamitin natin. Okay. Tapos pag mamarka natin ng may jig na tayo, may guide na tayo para sa pagbubutas kung saan. Hindi na tayo kailangan na maglagay ng marka pa dyan, kasi ito automatic na yan, may distansya na yan. Ilulukit mo lang kung saan yung center. Ito yung center niya, kaya diretso na tayo magbubutas, wala nang sukat-sukat yan. Ito ganito, center na yan, bubutasan lang natin diretso. Yan, tumagos na. Kailangan lang hindi natin bibiglayin pag butas para hindi masira yung plywood. Kailangan dandahan lang. Ngayon yung natin, drawer lock, ilalagay na natin sa likod. I-screw na natin. Ito naka sa gitna. Tapos mag-screw lang tayo dito. Ayan, may 4 lang tayo na screw sa likod nito. Hindi ko na ipapakita kung paano mag-screw. Ganito lang pag i-screwin lang natin. Gamit lang screwdriver. Yan, 4 lang. Yan, pwede na. Tapos na. Sana madali nyo lang naintindihan. Sana may natutunan kayo sa pinakita kong video. Ganito lang ang isi-share ko ngayon. Pasensya na kayo. Drawer lock lang kung paano ikabit. Sana naintindihan nyo. Madali lang naman to, kasi bubutasan lang natin kung anong laki ng drawer lock. Yan lang ibubutas natin. Tapos ganyan lang, i-screwhan lang sa likod. Hindi na matatanggal yung drawer lock. Kasi kung hindi i-screwin, mabubunot pag
Naka-lock. Pagbukas mo, maiwan yung lock. Yan, naka-screw yan sa likod. Maraming salamat na lang sa panonood nyo. Bye-bye!